Flashback. Sure. Asa ta magkuan? Hi! Hi, vlog! Sure. Natay kuan karon challenge. Oh no! Tagalog only challenge. End of flashback. Pangtanga sana yung mas. Saka kay kulingin yung now. Hala. Tagalog only challenge, sure ha. Opo. So, pariha man ta nga kadang mga Bisayang dagko. Ya si Ma'am Jan kay gadako man ni siya sa kuan. Gadako siya sa Manila. So, Tagalog ni siya. Unya kita kay Bisayang dagko man So ta. ako ang mag-Tagalog, ako ang mag-Bisaya, ako ang mag-Tagalog. Ano? Okay lang po. Oh. Di po. Sige, hindi po. Sige po, opo. Sige, Tagalog lahat. Tagalog, grabe. Marumi nga eh. Ha? Oh, di ba? Di ba? Kay numdum ka to dito tag Manila o bakit? namalit ta. Hindi wa pa ni start. Kay numdum ka sure ka to namalit ta sa kuan sa Manila nya ingon dayon nga patawarin mo ako. Then, anong kasalanan mo? Ayun, na ito patawad. Ano yung mga Bisaya matog Manila eh. Nya akong friend, ano siya, Manong, nag-con siya, seedless nga grapes ba? Ano siya? Manong, may bukog yan? Sana? May bukog yan? Bukod! Baboy to manok. Ay, alam din siya, Manong, may liso yan? May liso. May liso. Oo, tama. Sige, unya. Okay na ka, share. Okay na po, Tagalog tayo. only Oh challenge. my gosh. So, Tagalog only challenge. Wala. Starts. Sige, saan tayo Anong pupunta? penalty? Ano ang penalty pag nagbisaya? Bitaw, dapat dukol. Hindi. Di ba kakain tayo? Libre? Dapat, hindi naman libre. Hala, Siguro, Tagalog na. Ay, ganito magtagalog na lang. pala tayo. Pagka merong nagsalita ng Bisaya, sa inyong dalawa ha, hindi ako kasali, Okay. magbabayad ng piso or 5 pesos. Ay, mas maganda dukol. Tapos, Dukol. hindi! Harsh yan! Harsh. Hindi. Kasi mabash tayo. Hindi, di ba? Supposed to be kasi kakain tayo. Dapat, di ba, i-divide natin yung food, yung bill. Okay. I-divide natin siya. Sige po, opo. So, at least, kunyari, ang penalty ng pag nagsalita ng Tagalog, so, piso or 5 pesos kung magkano yung gusto nyo. Tapos, kunyari, nakaipon Okay. tayo, kunyari, nakaipon tayo ng 50 pesos. So, kunyari, yung bill natin is 500. So, less ang 50 pesos. So, may 450. Bago pa natin i-divide. Ang galing, no? Ang galing. Galing. Ang galing. Sige, handa nyo na yung tagli-5 piso nyo. Ako ang maglilista. Pag hindi nagsalita, pag tinanong at hindi nagsalita, 5 piso agad. Hala. Okay ka ba? Okay ka ba, Chan? Okay ka ba, Chan? Okay ka ba, Chan? Sige. Let's go. Saan tayo? Doon tayo. Saan tayo kakain? Gusto niya handuraw? Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Bisaya. Kahit saan. Hindi. Sige, magtatagalog tayo. Malapit madulas? Malapit. Sayang naman yung 5 piso. Oo nga. Sige, go. Ay, nako. Dito na tayo. Dito tayo, sa totoo. Charlene, saan mo gusto? Kahit saan. Kahit saan? Dito tayo. Punta tayo dun sa ano. Gusto niyang pizza? Ano ba? May time pa? Anong oras na? Hindi, pizza lang siya, no? Awkward. Alam mo, ang mangyayari nito ba, hindi kayo magbibisaya, pero ang mangyayari mag-i-English. Hindi sila magtatagalog sa tingin ko mag-i-English. Tagalog only challenge. Hindi pwede English. Okay, let's Kasi go. diba? Sige. Punta kami dun sa sa restaurant. Ha? So, magtatagalog kami. Pwede daw Taglish. Pwede Taglish, pero dapat Limited. yung English words, mga 1 to 2 words only. Okay? Sure. Salamat. Let's go. Yes. Go. On. Merong may cafe dun sa Sa taas? Anong oras na? Dulce ba? Ano ba yung pangalan Sa ng taas? Dulce? Dito? Or dun sa... Doon sa taas, pero Sa Busay? hindi masyadong malayo, hindi. Oo. Sige. Wala Pero, problema. ano lang, Wala sa problema. gilid lang na. Oh, wow! Ano ba yung gilid na yan? So,
So, nakapag-decide kami. Nakapag-desisyon kami. Okay, nakapag-desisyon kami na Napag-desisyonan namin. Something like napag-desisyon Nax, ang hirap that. Ang naman. lalim! Ang hirap pala mag... Niyo, ha? Ako'y nahihirapan sa kalisod. Joke! Hindi yung kasali. Joke lang yun. Joke. Alam ko yan, alam ko. Hindi siya slip of the tongue. Okay. Yun, tama ba yun? Napag-desisyonan ng grupo na kami ay pumunta sa kabundukan. Oh, yeah. Kabundukan. Punta kami doon kasi maraming tao dito at saka Nakakahiya mo kasi Nakakahiya. mukha kaming tanga. mukha kaming tanga kasi Kami lang nagsasalita ng Tagalog tapos lahat Bisaya. okay lang kung si Ma'am Jan yung magtatagalog kasi she sounds like Tagalog. Pero pag kami ang magtatagalog, Parang gera. nasaan ka ba? Ay, dito ako. Pagpakita ka, Charlene. Sensya. Sabi ko na nga ba eh. Safeguard lang ang dating. Nandito na tayo sa totoo. Sa totoo. Emperador Brandy. Emperador like. At dito na kami sa anong lugar ito? Crate Cafe. Crate Cafe. Yep. Dito kami kakain sa aming lunch, Ng aming lunch. late lunch. Yes. At magtatagalog kami the whole time. Okay. Ang utak ko ay tumutuyok. Joke. Umiikot. Umiikot. Naglo-loading kung anong Sakto na ba? Hindi ba nakaano yung... hindi ko Sige, alam. pakicheck. Sige, labas ka. Tapos ako. Labas ka sa classroom. Ayun. Ikaw muna. Nasa Busay kami. Ano to? Crate Sa bundok. Cafe. Okay lang. Crate Cafe. Maganda daw dito. At saka overlooking siya. Okay. Nasa Okay na mountain yan? top. Diyos Okay me. na to. Hindi Nakapark naman na tayo kami. magtatagal. Oo nga naman. 1 hour. 1 hour. Kasi meron pa kaming appointment pagkatapos nito. Okay. Tayo na. Okay lang. Oh, bigat naman ito. Mabigat. Wow, ang ganda ng bahay. Tingnan nyo napaka taas. Oh, bongga. Ang ganda ng bahay. Doon naman picture tayo mamaya. Order Oo muna nga. tayo. Order muna tayo dito. Baka mamaya Uy, ang baka ganda yun. naman ito. Wow, ang ganda. Ganda ng view. Ba't may gulong? Gulong ng Eto oh. kasama yan sa ano nila. Sa view. Ay, eto. Oh, meron pang May nagdidate. mga aso pa nagsisiesta. Ayan oh. Tingnan nyo. So, eto. So, ito ang kanilang menu. Yan. Sandwich. Tingnan mo. Beer. Okay. Sige, order tayo. Order lang ng order. Order na ng order kasi maraming 5 pesos na lalabas ngayon. Salad akin! Ang ganda talaga ng view dito. Diyos ko, no? Thailand tatlo. Pwede ba tanggalin na yan? Tsaka wala naman masyadong tao. Oo nga. Sana may love life ka, Sher. At saka Ma'am Jen. Wala na akong love life. Oh my gosh! Really? Nako, ibang Wala usapan sa ito. pandemic.
Nawala sa pandemic. Babalik din yan pagkatapos ng pandemic. Nawala. Hindi, okay lang yan. Just me. Ganyan talaga ang life. Ganyan ang buhay. Sprite. Sa'yo? Tubig. Hindi na ako. Tubig. Grabe. Tungod gini sa pandemic. Kaya baba mo nga nag-duty ko. 5 piso. 5 piso. Oh my God! Isang tomato meeting para kay Shirley. Okay, sige. Sabi ni Sherlyn, kain tayo ng kain kasi YOLO. You only live once. Galing. Once every day. Ngayon ko lang na ngayon ko lang na Napagtanto? Char, ang lalim. hindi. Naisip? Naisip. Actually, pwede mo siyang sabihin na pagtanto. Napagtanto? Yes. Patanto ng pera. Hindi, talaga. Yun ang pinakapalalim siya sa kayari naisip. Oo. Napagtanto. Napagtanto. Enlightenment. Ngayon ko lang napagtanto. Pero parang hindi yan ang gusto ko. Parang merong iba. Kung English siya, I only realized that YOLO means you only live once. Ah, hindi mo alam? Hindi ko alam na Oh my God. yun pala yung meaning ng YOLO. YOLO. So, nalaman mo siya sa pandemic? Ngayon lang. Ngayon lang? Ngayon lang. As in now. O, di ba? May natutunan din ako. Oh, di ba? Mas galing. mabuti pa pala ako kahit medyo medyo circa 70 eh. Circa 70. Circa 70. 1973. 73. 1973. I'm 47 years old. Wow. Turning 48 next Ikaw, month. sure? I'm 1980. 31. Ooh! Ako, 1980. Yay! Now, 40 years old. Eto, 40 years old in the making. Almost. Uy, malapit yung birthday mo. My birthday? Tapos na. Ay, tapos na pala. Sorry. Diba? Sorry. Late birthday celebration at the end. Late birthday celebration. Gusto mo ako maghawak? Hawak ko. Hindi, okay lang. Okay lang? Gusto ko ganyan. Ganyan, tapos ganito. Para may ganyan at may ganito. Di ba? Hala ka! Okay, 10 piso. 10 piso. 10 piso! Meron na kaming 10 pesos off. Ay, hindi pala off. Off bitaw. Off. Okay. Ano, Rebel Bars? Gusto mo matikman, sir? Ha? Nasa car. Mamaya na. Mamaya na. Siya Kami ang kumain. Kumain kami ng Rebel Bars. Siya ang nag-bake. Ano ka ba? Siya ang nag-bake. Yes! Ako ang nag-bake. Kukunin ko. Yeah! Kukunin niya. Amazing! Dapat sabihin mo, masarap. Kasi siya ang nag-bake. Masarap. Masarap. Kahit hindi mo pa na ano yung taste, sabihin mo, uy, ang sarap! Support a friend. Para Joke. ganahan siya. Para ganahan siya. O, Bisaya to, kay wala siya. Bisaya lang ng Bisaya, kay wala pa siya. O, panabot, ano to? Tapos ayan, sakyanan. Oy, andito na siya. Tagalog na tayo Ay, ulit. ko yun. 5 piso. Magkano yun? Sige. Tingnan mo, sure. Tingnan mo. 'Di ba? Sabi ko sa'yo, masarap. Ako ang nag-bake yan. Masarap. Yan ang natutunan ka sa pandemic. Sige nga, tikman mo. Tikman. Tikman mo. Ano, how much? Free pa siya. 100. 100 per bite. Bigay mo sa akin yung pinaplano pera. ko sa kanya. Okay lang ba? 200 Napakasinaw pesos, na isang ng box? aking face. Joke. Okay lang ba siya? 100? Oh. 200? Isang Oh. box? Okay. Pila. 5 piso! Pumila ka ng maayos. Magkano nga? Magkano? 200? Hindi. Yung tanong ko, ilan? Ilang piraso? Ilang Siyam. piraso? Siyam. Siyam. Iniisip mo ba kung ilan? Ang dilim ba yung siyam? Hindi. Hindi, iniisip ko kung anong Magkano? Tagalog. Kasi di ba merong magkano, merong ilan, merong... yun lang. Look! It's so pretty. Yeah! Eat. Whoa! Garden salad. Corn chowder. Corn and this chowder. is garden salad.
with corn. Let's taste it. Creamy! Grabe! Grabe. Creamy. Wow! Ano, sure? Sa akin tong dalawa? Oh, sa'yo yan! Hello! Mukha ko parang Wow! Ito lahat ang Pagkain namin! pagkain na in-order namin. Merry Christmas! Merry Christmas! happy birthday, Ate Yani! Thank you! Ah, sige, thank you! Yeah! Oh, sige, kainin mo na yan. Lahat. Uy, mahirap. Mahirap. Mahirap! Sobra. hatiin mo na. Ubusin mo yan, sure, Uy, ha? ayaw. Up to the last bite. Oh, gosh. Ah, ganyan pala. Parang tatapon yung Slice sauce mo. niya. There. There. Sige, side. Side view. Yeah. Oh! Cheese is moving out. Yeah, it's mozzarella. There. Sasaya to. Hindi. Sa atin lahat yan. Sa ating lahat. Kain lang ng kain. There. Parang walang expression of bet. Yung bebe ba? Bebe! Pabebe. Sige, kain na. Yung mga vlogger, hindi yan nakakakain. Oo, totoo yan. Kaya, sorry. Kawawa ang vlogger. Hindi makakain. Nakakamiss ang salad. Grabe. How is it? Ay, wala silang tissue. How is it? Good. Yeah. So it's my turn. Ang salad, ang sarap. Anong pangalan nito? Ano to? Hala, nangatagak. Bagoong nahulog. 5 piso para sa'yo. Ito ay bagoong Oo. baboy. Binagoong baboy. Binagoongang baboy. Tikman natin. Yum. Masarap. Maalat. Sloppy dog Ay, kasi. kasi nga naman bagoong. Oo nga naman, bagoong. Kaya nga maalat eh. Kailangan ng rice. Dapat siya may rice at ang lalaki ng rice. Dalawa talaga yung in-order nyo. Right? Kainin natin yan. Oy, hindi. Wala akong rice ngayon. Oh, really? Eh. Kumain ng Hindi rice siya pwede kanina. mag-rice. So tayong dalawa. So, kayong dalawa, Kain tayo nito. The sloppy dog. At saka kain tayo ng rice. salad, Oo, di ba? Mukbang. mukbang. Oo Mukbang nga. ito. Sa lahat ng aming mga kaibigan sa law school, magmukbang tayo. Akala ko may sasabihin. Wala pala. Wala pala. Ako. Dami pa dito, sir. Ako, siblak ka. O, meron pang manok. Ano pa? Oh, Bakit ako naka-spotlight? gusto mo lumipat? Lipat tayo, dali. Dito tayo. Gusto ko dito kasi naka-spotlight ako. Ay, nako, yung mo, oily face na masyado. Diyos ka, para kang lechon. Kasi wala silang lechon. Ah, wala yung lechon? Gusto natin kumain. Oh, see? Tingnan mo yung kamay ko. Ah, pinagtatawa lang ka ni Sherlyn, oh. Yung oil sa kinakain natin pumunta na sa face ko. Pumunta na sa mukha mo. Oh, tapos, ano masasabi mo sa pinakain mo? Oily. Oily. Hindi. Joke lang. Okay. Ah, bakit hindi mo kinain? Yan. Dami pang pagkain dito. So, paki-describe mo nga yung pagkain. Si Tolz. Ano? Invite natin. Eto, mag-vlog tayo. Si Tolz andyan. Ano tabian yun? Ano yan? 15 pesos ka na, ha? 15 pesos ka na, ha? Anong tabian sa Tagalog? Madaldal. Madaldal yun. Madaldal yun. Yes, madaldal. Vlogger pa yun kaysa sa'yo. Ah, kahit hindi nagbablog yun. Mas vlogger yung bibig nun. Vlog, magti-tiktok. Ha, may TikTok siya? Oh my gosh. Ay, may TikTok din ako, pero 3 lang. Tsaka, hindi na dumami. Paki-describe nga yung kinakain mo. Ano ba yan? Anong pangalan? Sloppy dog. Anong palaman? So, sloppy dog. Meron siyang
Hungarian sausage. Tapos, nakapalaman siya sa tinapay. Ano naman yung sauce niya? Tomato sauce. Tomato sauce, parang spaghetti. Pero meron siyang cheese. Oh, parang Mozzarella. spaghetti. Mozzarella. Sa tingin mo, masarap siya? Sarap siya. Okay. Kaso gusto ko sana yung sweet, matamis, konting Maanghang? maanghang. Yun. Ito, parang tomato sauce lang. Ah, So, okay. okay lang din. Masarap din siya. Gusto ni Edwin Santo. Pero mas gusto ko yung cheese na ano, hindi mozzarella. Yung cheese na like Eden, ganun. Pero dapat quick milk. Pwede, quick melt. Pwede rin ano, parmesan, para medyo, yeah. Yung nilagay nila sa salad is parmesan cheese. Ang kintab na mukha, parang na floor wax. Mainit dito. Time check, Na. 3:45. Kailangan natin umalis na. Sige lang, meron ka pang 15 minutes. Saan ka? Lapu-lapu, client ko. Magkano yun? Magkano yan? 20! 20 na, 20. 20. 20 yun. Picture tayo mamaya. Mamaya na. Ubusin niyo muna yan. Meron pang 15 minutes. Di ko na kaya. Di ko na kaya. Sumiga na yung ilong ko. Sumiga. Ano sumiga? 30 yun. 20 na yun. So, Anong Tagalog nun? Parang yung gumano na yung lumaki na. lumaki. Yun pala. Lumaki yung ilong ko. Lumaki. Hindi ako pahinga. Sumiga yung ilong ko. Para bang umiilaw. Sumiga. Sobrang sarap ng pagkain dito. May bisita ako dito. Sumalo ng kain. Tapos gusto niyang sumali, makikain. Ayun. Kinakain niya yung Manok. manok. Ang laki niya. O sige, anong Tagalog nito? Hindi ko alam. Langgam. Hindi. Wasp yan. Ah, hindi yan langgam. Hindi. Hindi. Ano yan? Spider? Wala na yung ano, Bagong makintab. camera. Hindi na makintab yung mukha. Wala nang floor wax. Diba? Wala na. Hindi na siya makintab. At dito nagtapos ang ating Tagalog Only Challenge. At ang nagbayad ay si Shirley. Salamat. At si Shirley nang nagbayad. So, ako ang nanalo. Wow. Ano, sure? Ano? Wala, no comment. Hindi, sa susunod, ikaw daw magbabayad kasi birthday mo. Oo nga. Parang Diba? Ako sana ang magbayad kaso sabi ni Sure, siya na lang daw. Gobyerno kasi. Government. Ganyan kapag gobyerno. Dapat Kapag ano. gobyerno. Ano, charity maraming work? pera. Charity work. Charity work. May bonus pag December. Wow! Bonus kasi, diba? Wow! Bonus nga! December lang yun ha. December na ngayon. Okay, so, tapusin na natin to. Dito Magbisaya na nagtatapos. ako og balik. Dito nagtatapos ang aming vlog. Ang aming isang araw ng pagkikita. Uy, may tawag ako, sandali lang. Sandali lang. Hinahanap ka na ng asawa mo. Ano ba to? Hello? Ah, Magbibisaya na siya. tawagan ti kagbalik ha, kadali. Sige, bye. Okay. Tapos na ako ang vlog karong adlaw. Unya, I'm so happy to be with my friends in law school. Unya, kanang grabe, dugay na kami wa nagkita. Unya, daghan kayo migi istoryahan. The whole pandemic, wala dito magkita. The whole pandemic, wala siya ta Hindi magkita. totoo yung marami kaming Pinag-usapan. kasi nag-vlog si Ate Yan. Ay, hindi. Actually, may pinagchismisan kami. Meron na kami pinag-usapan. Marami tayong kinain. Marami namin kinain. Maraming kinain. Super Obvious busog. siguro kasi Okay. nabilog yung mga So, mukha. diri na lang Miko Tob. Sa sunod na pod na ako nga video. If wala pa ka nakasubscribe, please subscribe. Consider subscribing.
i-appeal na lang sad og click ang notification bell para makaibaw ko kung kano sa ako sunod mag-upload sa akong video. Diri na lang Miko to. Bye-bye! Bye! Bye! Why blema? Okay. Bye-bye. Bye! Thanks for the food. Thanks for the food. Libre na Ako sa ila, bukas. Fabios. There, oh. Ito, oo. Oh. Fabios. Pizza, pasta, and more. See you.